Hello? Kasi po, sige na, nakakaya sa inang po. Sorry po talaga, sir. Kung gusto niyo po, ipahatid ko na lang po kayo sa domestic airport. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Woo. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Anong sabaw nga? Kanin tsaka konting patis. Yung bayad mo. Ah, opo. Okay, bilis ha. Ay! Yung bayad mo! Muli! Natira yata oh. Hindi nagbayad! Ay! Yung bayad mo! Ay! Naku! Ay! Sabi kayo oh. Ayun ako ba? Hoy! Dulat hoy! Hoy! Ano ba? Gusto niyo magpakamatay? Huwag kayong magdamay ha! Sa silog, tumalo kayo! Abi, salamat eh!
Bulacan po. Eh, paano hindi ako pupunta dito? Ba't napunta ka dito? Uuwi sa akin. Ang hirap kasi sa'yo. Napeke Hindi ka po. maaalala. Ano napeke? Hayop na to. Walang yan ka. Kikimik-kimik ka pa. Eh, lumang kimik na yun. 1, 2, 3. Ha? Akala mo maluloko mo ko. Mrs. Sandali lang ho! Aayusin mo natin to! Maupo na ho kayo! Nandito na nga ako sa presinto eh! Mrs. Sandali lang ho! Maupo na kayo! Sige na! Mrs. Sandali lang ho, huminahon ho kayo, huminahon kayo. Maayos natin lahat ng ito, nasa presinto kayo. Ipaubayan nyo na sa pulis ito. Ipaubaya. Bayaran na muna niya ako. At ipaubaya ko na ho sa inyo siya. Yan. Bakit to? Magkano ba dapat bayaran ito? Eh, yun ang pansit. 25 pesos. Eh, yung soft drink ko. Ito 10 piso. Ito 25 mo. 35? Oo. Eh, makakain ba dyan? Ha? Hama ka kasi! Ito na ako na eh. Ayan na. Oy, oy, oy! Saan ko punta? Halika rito! Dito ka Sorry, saan Chip. kasi Sige ito na. kami Chip. punta. Kasi akala ko dun eh. Chip, Wala kasi ito ako. talaga may kasalanan. Sinasabi Kaya ko tuloy, na May po mga eh. kasama niya. Boss! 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 Chip! Chip! Ala naman balo eh. Akala ko... Diyos ko po. Ito na naman dalawang pagsubok. Hindi niya yata ako narinig. Abe, Bay, sabon, bay. sandali. Steady lang, bay. Steady. Relax lang, bay. Lumalapit lang kami, bay. Kay gusto namin mag-thank you, ba? Uwa, Binigyan mo kami ng freedom kanina. Ako. uwa. Wow. Kawawa talaga kami kung natuloy yun. Uwa. Sinabi ko ng kawawa, ulit ka ng ulit. Hindi ang ibig sabihin, totoo. Balo mo, abe, kung kanina tinin mo kami doon sa presinto, malamang maaga kami nagbakasyon. Naku, maaga, matagal na bakasyon yun. Okay lang yan. Aliabe, para patunayan kaya ka, hindi kami masama. Oo, siya lang ang masama. Ako, hindi talaga eh. Bugok na nung pinagsasabi mo. Aliabe kasi, alis ka rin nakita namin dito ka natutulog eh. Hindi bagay kaya, kawawa ka naman eh. Aliabe, meron kami sofa bed doon sa aming townhouse namin. Wah, Yun, townhouse. Magandang araw sa inyo, bayang mag-iliw. Ito po ang inyong kuya mo. At 2 oras na naman tayo magkakapiling. Pero bagong lahat, isang munang matalastas, mag-ipon ng dansa ng soft drinks.
At pag kayo'y nakahibo na, inyo po itong itapon. Patayin mo na nga yung radyo niyan. Puro kalokohan. Town house. Maganda pa rito ang probinsya. Nakakalumpit pala. Itong maabang tete. Oh, bastos ka talaga. Bakit? Ang ibig sabihin, tuli. Oh, tinuli mo pa. Ay, tulay. Wah. Tulay. Wah. Hindi ba mahaba yung tulay na kasi pag umsa ka itlog, ay pupunta ka ng Pampanga, mag-inyebong ka, hindi ba? Hali? Ha. Kaya makanyan, kaya mahaba yung tete. Magulo kang kausap? Tayo. Hoy, tulungan niyo siya. Tayo. Ay, nako. Hindi mo na ba titigilan niyang kararakit mo? Nasa peligro ng ating negosyo. Puro kapalpakan pa rin ang ginagawa mo. Hindi mo ba alam na kaliwat kanan na ang mga pare-rate na ginagawa kaya mainit na tayo sa mga pulis? Sorry, Uncle. Ano? Alam mo ba ang mga pinagsasabi mo? Tita, taratita, tanga! Alam mo, kahit kamag-anak kita,
ay hindi titindig ang aking balahibo para paliparin ang ibon mo. Patawarin mo ako. Tita, sorry. Bueno, mula ngayon, ha? Ayoko munang pipicture ka dito sa opisina. Promise mo yan, ha? Promise, tita. O, sige. Sige, layas! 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 Get out of my sight! Kahit kailang problema ka. Ba't tayo nandito? Kasi si Elvis, pinuntahan yung uncle niya, yung chick na mayaman Ken. Magdidelay siya ng pera para mabayaran yung atraso namin kay Mr. Wang. Yung pumunta kanina. Kasi naiyan kami kete. Bago ka lang namin kasama, nadadamay ka na sa problema namin. Ba't tayo nagtatago? Bakit ba tayo? Yung... Dinadasalan. Alam ba kung anong dinadasal? Ano? Babalik ko. Hoy! Hoy, Karen! Sira ulong! Hoy! Oh, Mr. Wang! Ano nangyayari? Tayo na magnanakaw! Bay, bay, bay! Bakit? Anong nangyari? Kiyatay na, bay! Ay! Ba't kayo tumatakbo? Kiatay na ba? Piligro na, bay! Piligro na! Bay, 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 bay! Pilit na, bay! Pilit na, bay!
Kaya na. Paano? Ano na ako? Wala na ako laman. Oh, sige, meron pa kami laman dito eh. Oh. Ubusin namin muna ito eh. Nagkapan dito. Sabi, tara. Tayong gabi-gabi. Right. Dahil sa alindog ng mga babae. Nag-aalala. Bossing, Sa akin, Boss, bossing. tara. Kompleto yan. Kompleto yan. Sa akin. Huwag ka nang mangupit dyan. Bossing, kompleto ba ito, pango? Kompleto yan, bossing. Oh, dito tayo. Saan ba tayo? Hi, mabuti. Kamusta? Yung mga yun, nagbigay ba yun? Ayon? Taga-media, bossing. May taping. Sabi, bossing. Media, ah. Kumusta po kayo? Hi! Oh, kami po yung bumubuo ng pusada ni Maria Cecilia Sandali lang po. Labrizabal. Nais po sana namin kayong interviewin. Si Cecilia po. Salamat Magandang po, hapon po. napunta kayo rito para itong nangyari sa aking anak ay magkaroon ng katarungan. Sobra naman pala itong ginawa nila sa'yo. Namamaga pa. Papayag ho ba kayo magsalita sa krusada? Ang lahat ng nangyari para mabigyan ka agad ng aksyon.
Opo, nakahanda po ako magsabi ng lahat-lahat. Hindi po ako natatakot na sabihin, tingnan niyo nangyari sa anak ko. Sige na. Makeup, retoucho. O kayo, i-ready nyo na lang yung yung ilaw. Sige Hoy, na. tigilan niyo yan. Sige. Sorry na. Di na mauulit. Promise. Hola, mi amiga, mi Cecilia. Mapapormal, mapakasual. Para ka nakakita ng bituin. Bongga ka. Guada, tigilan mo na ako. Dahil sira na ang araw ko. Kumusta na pala yung final layout natin? Tapos na ba? Medyo aayos na sa baba. Okay. Yan. Ngayon, sa taas, merong aayusin. Pare, nasa yung mga Iayos pa doon. Just make sure na matapos natin to ahead of time, Of okay? course, honey. Okay, I'll just go upstairs. Excuse me. Ang Guadalupe, ito na ba talagang kulay nito? Gusto mo, mas Babaguhin mo. brighter pa. Mas brighter O pa. sige, mas brighter pa. Okay, I'll go ahead. Hoy, ano ba yung mga pintura na sasayang ah? Ayusin yung paggamit dyan. Ang mahal-mahal ng pintura. O ano,
Napag-isip-isip mo na ba? Payag na ako. Eh, yung mga bata mo. Ako, walang problema yon. Kapag yes ako, yes na din yun. Good. Ikaw naman, yung tiririt ng Maya. Korkolon, punta mo na. Kaya palagi nabubulilyaso mga lakad natin. Hindi mo alam, ha? Matagal na pala tayong may alagang ahas dito. Hindi nyo tinatalasan ang inyong pakiramdam. Kaya sa susunod, mag-ingat-ingat kayo, ha? Sa pagtanggap ng mga tao. Hayaan nyo, madam. Hindi na mauulit yun. Talagang hindi na mauulit ang gaga. Boss! Ayoko, boss! Tawarin mo na ako, boss! Ayoko! Maawa ka sa akin, boss! Ayoko! Boss! Boss! Boss, maawa ka sa akin, boss! Boss, maawa ka sa akin! Hindi na ako ulit, boss! Maawa ka sa akin!
bumangon ka dyan. Ha? Ano solve ang problema? Hindi pwede yan. Hindi naman tama yung kikita tayo sa pawis ng ibang tao. Kailangan sa sarili natin pawis at paghihirap. Pero, Ador, tinaya natin yung buhay natin para mapaalis yung mga taranggagong yun. Saka kusan lang binibigay. Tanggapin natin. Eh, kawawa naman itong mga tangko, konti lang kinikita. Tapos kukunin pa natin itong mga ito. Abay, kailangan natin ng sarili natin pagsisikap. Uwa. Oh, sige. Umalis na kayo. Solid nyo na yan. Oh, ito na yung pera nyo. Oh, sige. Alis. Ito, kanito si Kwento. Sa akin. Pampagkain pa natin ito, panggulo pa ito. Hawak mo yung inventory natin. Aro. Problema. Melon, ha? Melon? Ah. Ala! Nawala, eh. Di bale. Kahit wala, okay lang. Basta kayo babantay dito sa negosyo ko marami. Okay? Lens tayo. Okay. Yun lang pala, eh. Hindi pwede yan. Ang utang ay utang. Dapat bayaran. Ha? Ano na naman? Bukas. Balik ka. Sige, bukas. Balik ako bukas, ha? Sige. Balik-balik ka lang. Ha? Mga nanwabe, nagsasara na, eh. Hindi na darating yun. Okay, play it. Pause mo. Myra? Myra! Tawag ka ni Ma'am. Ha? Tawag ba ako? Ma'am? Ma'am, bakit po? Pakirewind nga ito. Balik mo. Hanapin mo nga tong taong to. Kung tinanggap lang natin yung nilalagay sa atin kanina, di sana lang mantikaan yung aking uso. Sige. From me to you. Sana kahit kari-kariman lang with bagong, ne? Alo kaya? Binibigay naman yun, hindi naman natin hihingi. Daggang ka ba reklamo? O yan. Yan. Pinagprituan ng tuyo.
Nay, ano mo si Kuya, oh? Oo nga. Wow! Ang ganda, Nay! Oh. Nay, ba't kayo naluluha? Natutuwa ako sa nangyari sa kuya mo. Ay, bubuti na rin ang ating buhay. Oo nga, Nay. Oh, ay, sige, basahin mo yung sulat. Mahal kong inay, kamusta na ho kayo dyan ni Nadja? Ako po'y nasa mabuting kalagayan. Nagtatrabaho po ako bilang construction worker dito. Mababait naman po ang aking mga kasama, kahit mukha silang mga unggoy. Nalulungkot lang po ako kapag naaalala ko po kayo ni Nadja. Pero naisip ko, kapag natapos na ang kontrata ko dito, makakauwi na ako sa Pilipinas. Siya na maging maligaya din tayo. Sama-sama tayong mamamasyal sa mga lugar na hindi po natin napupuntahan. Kakain ng mga masasarap. Hay naku, para tuloy na iinip na ako umuwi. Alam mo, inay, miss na miss ko na talaga kayo. At di na tayong obra. Doon na nagyod. Ha? Ano? Hindi donut. Doon na, meron na. Ma'am Cecilia, maraming salamat po ulit. Salamat din sa pagtatanggol na ginawa niyo sa akin ng isang araw. Okay lang po yun. Bakit? Wala po. Ha? Sige po. Meron na tayo. LT, salamat na.
Ador? Buo ka! Pagtapos ng ginagawa natin. Myra, okay. Lot? Siya nga pala, yung mga ibang gamit natin sa kabilang office, ilagay niyo sa box, okay? Yes, Para ma'am. madala na natin dito. Opo, ma'am. Huwag niyo kalimutan yun, ha? Yes. Sige, ingat. Hi, Ador. Ay, good morning, ma'am. Pagkatapos niyan, bihis kayong tatlo, ha? Samahan niyo ako mag-shopping para bumili tayo ng mga bagong gamit para sa office. Tapos kain na rin tayo. Opo, ma'am. Oh, ay! Sorry. Hindi naman sinasadya. O, ito. Okay. Tama yung kulay na yan. Okay yan. Maganda yan. Ha? Pero ito, baguhin mo rin. Pero ito. Nagkamali nga siya ng inakyatan. Tabi, mama! Sandali! Ano ba yan? Can I have your order, ma'am? Isa ng iced tea. Iced tea. Ice na rin. Iced tea na rin. Iced tea na rin.
Sige, pasok nyo doon. Doon. Diretso. Ingatan nyo, ha? Sige, dyan. Napakasakit. Masakit. Parang hindi ko kaya tanggapin. Aro, bala mo, Boy April. Na mawawala pa siya sa akin. At nung ba siya kayo mapupunta? Kawawa naman si Ma'am Cecilia. Alam niyo, malakas na malakas ang kutob ko. Na, yung boots na yan, hindi mabuting tao. Kaya, lahat ay gagawin ko para lang mailigtas ko. Sabi, pagkatapos niyang ginawa sa atin to, Oo, masyado mong pinahihirapan yung sarili mo. Oo nga. mas mahirap ang umasa. At pagkatapos, ay mabigo. Yung mabuhay ka sa maling akala. Yung empty-empty ka pa. Yung pa-caring-caring pa. May tama. Tigilan niyo na ako. Minsan niyo na akong pinaikot. Huwag niyo na akong paikutin pa. Hilong-hilo na ako. Naglalaro niyo pagiging probinsyano ko. Ador, pakinggan mo. Paano tayo magkakaintindihan niya kung ikaw magsasalita? Hey, what's your problem, man? Oh. You said what? Alam mo, Abe. Ador, hindi naman namin gustong ganituin ka eh. Pare-pareho lang tayo napaniwala nun. Pare-pareho lang tayo natsubibo. Alam mo, kaya nagagawa namin sa'yo. Kasi gusto namin kang mapasaya eh. Alam mo, kahit tawagin mo kang bakla eh. Mahal ka na namin. Mahal niyo ako. Oo. Oh, patunayan ninyo. Halika kayo. Halika kayo.
masyadong kabisado. Galing. Ang ganda ng lyrics. Di ko akalain marunong ka palang magpiano at saka mahilig ka sa music. Pag minsan, pag maraming trabaho, may stress, siguro dito lang ako nakapaglabas ng stress. Sa tingin ko, ikaw may kailangan nito eh. Kapag pressured ka na at lahat. Ikaw palagi may trabaho eh. Sige ka, baka magka-wrinkles ka niyan. Mapalitan kita kagad. Sige nga, palitan mo kung kaya mo. Gagawa ko ba naman yun? Oh. Good morning, sir. Madam, good news. Ayon sa kanya, tinanggap na administration party si Butch para maging official candidate nila for congressman. At hindi lang yun. Nakumbinsi ko ng tiga-Islam. Wala ka ng problema, madam. 100% na sila para kay Boots. Yan. Madam, I'd like you to meet our very supportive attorney, Etchagaray. Attorney, thank you very much for the support you have been giving us. At saka alam nyo, matutuwa si Boots kapag ibinalita ko ito sa kanya. Kayo pala nagpapadala ng mga babae sa abroad. Siguro tauhan kayo, Madam X. Ha? Ano ka mo? Wala akong alam dyan. Hindi ko alam pinagsasabi mo. Ba't nasa kotse mo ito? Aba, ewan ko. Basta wala akong alam dyan. Kitang-kita ebidensya. Close your eyes. Okay. Okay. Close your eyes. This thing was given by my mom. She told me that to give this to the person I'm gonna marry. So, would you marry me? Open your eyes. Open your eyes. Wow. What? Would you marry me? Thank you. When? After the elections. Win or lose? Ba't mo naman iniisip yan? Ikaw naman ang darling of the masses. Bakit mo naman iniisip na matatalo pa tayo? Bravo! Bravo! Beautiful!
kayo sa likod. Si Maria Cecilia. Ewan ko sa'yo. Hanapin niyo, madali hanapin niyo. Tara, tara, tara. Uy! Teka, teka. Aray, aray, uy, aray. Tao yun ah. O, tabi mo. Tabi. Sir, lisensya nyo. Anong kasalanan ko? May kaladkad ka eh. Saan? Sa likod, tao. Patay na yata eh. Ay! Kuya! Kuya ko siya! Anong ginagawa mo dyan? Bakit diyan ka nahiga? Ay! Naku, ba?
Kung sa'yo na ito, Bupay. Nanodor. Ma'am, pasok kayo. Kinakabahan ako, Abe. Nasisiguro ko, masusundan kayo nun dito. Pag nangyari yun, malilintikan tayo lahat. Bay, alam ko na. Akong bahala. Leave it to me, baby. Ayop talaga yung taranggabong yan eh. Akala mo kung sino pilantropo. Kung magbigay kang kay Cecilia, akala mo, yun pala. Palo mo, nung una ko pa nakita, hindi ko na gusto yung dating niya eh. Racketeria pala yung bugo. Ador, anong araw ngayon? Webes. Live din ang police hour. I-expose natin sa media ang mga illegal na gawain nila para makakilos ka agad ng mga otoridad. Abe, ang molotov. Tini. Aro, taranggabo! Oh! Ha? Ang molotov. Aro! Halika na. Bay, kumakas na kayo, Bay. Doon na kayo naman sa likod. Kami nang balahan dito. Sige na. Teka, Leave it to me, baby. Ador, unti-unti na ako nagkakaroon ng takot. Pero kailangan natin gawin to para matapos yung kawalang hiyaan ni Madam X. Hindi ko alam. Ang alam ko, kung gawin ko man to o hindi, papatayin pa rin niya ako. Maasahan ba kita? Tutulungan mo ba ako? Abay, oo. Sa lahat ng oras, nasa likod mo ako. At uulitin ko ang aking pangako. Sagot kita. Mula ulong ka pa. Kamex, positive sila. Nandito sila sa Broadcast City. Butch! Butch, hanapin niyo doon, no? Butch! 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 Butch, halika!
Maria Cecilia Lardizaban. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, Tony Falcon at Kay. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa lahat po ng bumubuo ng Police Hour Live para sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon upang gamitin ang kanilang programa ngayong gabi para ilahad ang malaking bagay na kailangang malaman ng madla. Ang isang katotohanan na nakatago sa likod ng pagiging pilantropo ni Butch Harlego. Isa pala siyang anay ng lipunan. Nagawa niyang paikutin, pati ang media, sa hangad na mapasok ang House of Congress. Ginamit niya ang Cruzada Foundation. Ginamit niya ako. Sinamantalan niya ang kahinaan ng mga mahihirap. Sir! Sir! Pinasok tayo, sir! Magsikalat kayo! Masakit ang gagawin ko dahil isa siya sa naging malapit sa puso ko. Pero higit na makirot at mahapdi ang naramdaman ko nang malaman ko ng taong mahal ko na naging malapit sa puso ko. Pero higit na makirot at mahapdi ang naramdaman ko nang malaman ko ng taong mahal ko ay isa sa mga utak ng sindikato ni Madam X. Huwag ka papalag! Hayop! Cecilia, tumakas ka na. Paano ka? Tayo ko na ito. Mas malaga ang buhay mo. Hindi kita pwedeng iwan. May tama ka eh. Sige na!
Cecilia. Ma'am Cecilia. Ma'am Cecilia. Matitikok na ba ako? Bakit yun ang sinasabi mo? Kasi, baka hindi ko masabi yung pagtatapat ko. Ano yun? Iniibig kita. Mga kapitbahay! Imbitado ko kayong lahat! Magiging sa mga lahat! Ay, kapal! Pare! Oy, hatid dito sa airport yung anak ko. Saan pupunta? Magja-Japan. Ganun ka? Opo. O, sige, happy trip. Ay, salamat ako. Sige. Sige. Maswerte na rin ang anak ko. Kahit hindi natuloy mag-abroad. Abay, nakapag-asawa naman ng mayaman. At isa pa, dito na sila tito. Oh? Eh, matutuloy na rin ang pangarap ng ang hiling niyang mangisda. Ah, sigurado umayang gabi, mangingisda yan. Talaga. Ah, pero sisisid muna.